Ngayon, marami tayong mapapasayang mga connectors dahil ito na naman ang ating Paskonek na mabibigay natin ang kanilang simple wish. Tita, exciting ha, kasi marami tayong wheelchairs pa no, na available. Meron tayong yung naunang 5, isa pa lang nang naibibigay natin mula sa De Los Santos Medical Center. Tapos meron pa tayong sumunod na 5 pa mula naman sa DOH galing kay Secretary Ubial. And bukod po doon, meron tayong mga livelihood package para po sa ating mga sumusulat na tagapakinig, mga tagapanood, atin pong mga kapamilya na gustong matuto ng bagong mga skills, no, tita, para sa darating na taon 2017, meron naman silang pagkakitaan. Ayan. So marami po tayong mga bisita ngayon. Yung ating mga Santa Claus na magbibigay ng kanilang mga regalo sa atin pong mga suwerteng, ayan, mga suwerteng tagapakinig at tagapanood. Ano bang unahin natin, Lucy? Siguro gusto mo si Lerma. Ayan, no? Ang ating una ay si Lerma Eruya ng Quezon City. Sumulat siya sa Paskonek para humiling ng wheelchair sa kanyang ina na na-stroke. Ito ay upang kahit papano ay maipasyal nila at nang hindi naman siya mahirapan habang pinapasyal ang kanyang mami. No? Tapos ang pangalawa nating winner ay si J.R. Marcelino mula naman sa San Mateo Rizal. 2 beses na rin na na-stroke ang kanyang ina. Alam mo, dami-daming nag-stroke. Pati ako, ang mami ko, ha? Si Mami Lita. Nakakadalawang salamat na lang at mini-stroke lang, no? Ito naman ay na-stroke ang kanyang mother sa Mindoro. Kaya naman ang malaman nila na meron tayong Paskonek at meron tayong mga wheelchair na binibigay, sumulat sila at nag-wish kaagad ng isang wheelchair at masaya naman kami at nabigay namin ngayon sa kanila itong wheelchair na ito. Yung pangatlo, Jing, ay si Janice De Castro. Yan. Ito naman si Janice De Castro po ay kasalukuyang naninirahan sa Quiapo. Narito po siya sa Maynila dahil siya ay nagdadialysis dahil po sa kanyang sakit. So sumulat po siya sa Paskonek ng Kapamilya Konek dahil gusto niyang mabigyan ng wheelchair ang kanya naman pong nakutita 99-year-old na lola na nasa Mindanao. Naku, hindi na po makalaka dahil mahina na po yung buto ng kanyang mga lola. Siyempre, dahil po sa katandaan. So, kaya po malaking tulong ang wheelchair para po makalabas naman po sa bahay. Yun pong lola ni Janice. Ayan. At ang unahin natin yung mga wheelchair. Ano? Okay, so, kumusta naman po kayo? Kung anong, saan ba kayo nanggaling? Kayo ba sa bahay lang? O bumiyahe po ba kayo? Bumiyahe po, ma'am. Eh, pababa lang po ng mic. Bumiyahe po, ma'am. Okay. So, nagulat ba kayo nung kayo'y tawagan ng ating staff dito sa Paskonek, sa Kapamilya Konek? Opo, ma'am. Kahapon po. Anong inyong naging reaksyon? Masaya po, ma'am. Kasi po, mabibigyan ko po ng wheelchair yung nanay ko po. Naks naman. Ganun din po sa akin. Tinawagan po ako ng staff po ninyo. Yun, sobrang tuwa ko na isa napili po yung lola ko. So, yan ang inyong Christmas gift, di ba? Sa inyong mga kaanak. Andito na, no? So, papakita ba natin, Lucy? Becca, asan ang mga wheelchair? Mga nakakahon daw. Nakakahon. Pero brand new. Courtesy of the De Los Santos Medical Center and the Department of Health. So again, maraming salamat po sa inyong pag-sponsor ng mga wheelchair. Ayan. At hinihintay natin ngayon si Nanay Nelly. Si Nanay Nelly Medes po ay 45 years old. Siya po ay may asawa at 4 na anak. So, ito yung kanyang sulat. Sumulat po ako sa Paskonek para dahil nais ko pong matulungan ng aking mister sa paghahanap buhay. 3 po kasi ang aking mga anak na nag-aaral, kaya naman kailangan naming magtulungan ng aking asawa para mapagtapos sila sa pag-aaral. Eh, mahilig akong magluto. Ito po ang aking sideline. Kaya kahit paano ay nakakaraos po kami. Ang simpleng wish ko po ay livelihood seminar o program kung saan matututo akong magluto. Malaking tulong po ito para mas lumaki ang kaalaman at kita po ng aking pamilya. Ayan. So, pwede ko pong magamit ang aking kikitain para matustusan ang pambaon at tuition ng aking anak sa kanilang pag-aaral. So, sana po isa ako sa mapili po ninyo ngayong Pasko. Ngayon po, kasama natin si Nanay Nelly Medes. Hi, Nanay Nelly. Hello po. May buksan niyo yung, ay, lapit niyo yung mic. Ayun. Hello po. Magandang Nanay Nelly. Hapon po. Magandang Gabi po. Yung matagal nyo na hong pinapangarap na livelihood training, ibibigay na po natin. Ayan. Si Ma'am Graci naman po ang nasa inyong katabi. Graci Madridano. Siya po ay mula sa Carl Balita Livelihood Center. Yes, ma'am. At Ma'am Graci, thank you po. Sige ho, magbati muna kayo. Maraming salamat din po. Binabati ko po lahat ng inyong tagapakinig. At yung mga estudyante ko kanina, in fact, nagturo po ako kanina. Tapos, takbo ako dito. Sabi ko, bilisan nyo, matuto kasi nagmamadali ako. Lagari. Ano pong ibibigay natin kay Ma'am Nelly? Ang hiniling po niya ay tusino. What I'm going to teach her is yung may preservative at saka yung walang preservative. Natusino. Natusino. Ah, okay. Kasi everybody's now gearing towards healthy food. Eh, syempre, doon po tayo. Mas maganda kung doon tayo sa healthy food. O, Nanay Nelly, ayan, kaharap niyo na po si... So, I'm going to give her a certificate, a gift certificate, na not only to see... Naiiyak ko na sa'yo. Not only to see, no, pagka meron kaming schedule, I can call her anytime. Basta bigay lang niya yung aking ano, yung telepono niya. Wow! Galing naman! O, ayan. Bakit itong tusino making ang gusto mo, Nanay Nelly? Marami bang mahilig sa tusino dun sa lugar nyo? Saan nyo ba pwedeng ibenta ito? Bakit? Hindi ka ba mahilig sa tusino? Ako gusto ko rin yun. Basta yung ano, healthy. Marami po kilala mga pagbebentahan. Sa totoo nga lang po, lagi po akong nagtsachamba-chamba ng pagtimpla. Pag bumibili po ang mister ko talaga nung karni na yung sariwa po sa palengke. Kasi nga po, nagmamanayo ang mister ko. So pag kinaumagahan po, dadaan po siya sa palengke para may ulam po ng tanghalian at hapunan. Eh bumibili po siya nung minsan po karni, pag okay po ang budget. Eh, inaano ko talaga, sabi ko, paano kaya ang ano yung nalalasahan ko na masarap na tusino? Hindi ko talaga matiyambahan. Ayan si Ma'am Graci, magtuturo ng napakasarap na tusino. Ma'am Graci, bukod po dun sa recipe, di ba? Dun sa ingredients, paano lutuin. Tinuturuan nyo rin ba yung inyong mga trainees ng pagkikwenta, pagninegosyo, paano paano sila kikita? Paano sila kikita? So kasama po yun? Kasama po yun. Ilang araw po itong seminar natin? Ay ma'am, pagkatusino lang, half day lang. Half day. Kasama na yung pagkain namin. Apo, kasi kakainin nila yung gagawin nila. Yung niluto nila. Apo. Oy, okay. So bukod ho sa yung kumbaga hard skills, no, pati yung soft skills ika nga ng pagninegosyo. Kung nabigay niyo ma'am sa akin yung telepono niya, napa-attend ko siya kanina, siomai and longganisa making. So bukod po sa tusino, pwede niyo pa rin siyang makuha, no, sa mga kung may ham kayo, no? No problem. Processed meat. Yes, ma'am. Oy, ang galing naman. Good luck, ha. Oy, dapat Ma'am Graci, Nelly, patikim mo kami. Opo. Ito nga po, meron po akong anak, ma'am. I-share ko lang po. Nag-aaral po siya ng tourism. Natutunan niya po ang paggawa ng peanut butter. Di po ba ang HRM tsaka tourism, sa school po nila pinagsasama. Bali, natuto po silang gumawa ng peanut butter. Eh, kami po talaga, hirap kami sa pang-tour ng anak ko. Eh, yung palibasa, yung nag-iisa ko pong babae, graduating na po ngayon sa University ng Caloocan, sinasabi pong walang tuition. Pero ang talagang inaano namin nila, yung pang-tour. Ang ginawa niya po, in-apply niya po yung kaalam niya sa paggawa ng peanut butter. So, sabi niya, ang mahal po pala ng panggiling. Pag gumagawa po siya, natutunan ko sa anak ko yung paggawa ng peanut butter, hanggang 3 to 5 kilos lang po. Kasi nga po, pag pinagiling sa palengke, 20 pesos ng 20 pesos sa 1 kilo. Mula po nung naggawa siya, siguro po pang-4 na beses na po o 5, nakakaipon po siya ng pantulong niya sa pang-tour sa January. Wow! Uy, galing ano. Tingnan mo. Galing naman po kasi sa small business. Sabi nga po niya, sana sinabi niyo peanut butter. Sabi ko, alam mo na yun. Gusto ko matutunan yung tusino. Para may tulong doon sa anak ko. Saka sabi naman ni Ma'am Graci, hindi lang tusino. Package deal ka na nga. Lahat na na pwede mong matutunan. Ituturo sa iyo. Salamat po talaga, ma'am. No problem. O Ma'am Graci, bigyan niyo lang kami ng impormasyon. Yung mga nakikinig sa atin, na gustong matutunan pa. Yung iba pang mga training seminars ninyo, no? Saan po ba to? Ano-ano po ba yan? Pakitawagan na lang po ako or i-text nyo po ako sa 0927-324-2557. Tapos, i-text namin kayo ng mga schedules namin. Okay, so 0927-324-2457. No, 0927-324-2557. 2557, ayan. Okay, so ngayon hong Disyembre, may mga ongoing seminars kayo? Meron na po, opo. So isasama ko si Aling Nelly. Si Aling Nelly, opo. Next week, magkakaroon kami yung shawarma making. Oh, galing mabenta po yun. Liquid soap variation. Wow, exciting, exciting. Naku, Jing. So, nagbigay na tayo ng pang-tusino, wheelchair. Ngayon naman, magbibigay po kami ng gift certificate. So, gusto ko lang sabihin na meron po tayong dalawang mga taong mananalo ng Kabalen gift certificate. Yung una po, makakawin po ng 3 gift certificate. And the winner is Jackie Era. J-A-C-K-Y Era. Nanalo ka ng isang gift certificate. And then the second person that won is Lovely Bonio Wong. Wow! Okay. So ito, Lucy, mananalo ng 3 gift certificates each from Kabalen. So sige lang po kayo ng sige na mag-join sa amin kasi ang dami po naming pamimigay from here hanggang Christmas. Ayun. Yan. At bilang panghuli, tita, papasalamat lang tayo kay Carl Balita. Siya ay anchor din natin dito sa DZMM at kasamahan din po ni Ma'am Graci, no, sa Carl Balita Livelihood Training Center. Next year, tita, magbibigay siya ng scholarships for children. Meron silang, ano yung school ninyo, Graci? Pedagogy po. Yun, Pedagogy, no? It's a school for, pwede sa SPED and for children ages 2 and above. Ayun, okay. So ito, experiential learning, no? Yes, ma'am. So magkakaroon tayo ng separate episode para mapag-usapan yan. Yes, ma'am. At magbibigay siya ng... And we will also give a free livelihood on the first week of January. Uy, galing naman. O ayan, ako, ang daming freebies. Parang gusto ko na mag-aral ng antusino making, ng show. May tita, mag-resign na ako. Ako yung mag-aaral na, magne-negosyo na rin ako. Isa kong estudyante, she flew in from Davao. Tapos, tinuruan ko lang siya, ma'am. Ngayon, she's the one supplying mga 2/3 of Davao. Hindi pa nakumpleto na the whole of Davao. O, kita mo, Nelly, ha? Ayan. So, yan ang iyong target, ha? Yan iyong target. Kayang-kaya yan. O, sige. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa amin. Good luck sa inyong business at good luck sa pagbigay ninyo ng mga wheelchair. Ayun. Okay, Jing. Another exciting happening from the Lingkod Kapamilya Foundation, aabangan nyo po ang unang episode ng G-Diaries na padating na sa December 8, 2016 sa Lifestyle Channel, alas 8 ng gabi. Siyempre kasama po ang nag-iisang Miss Gina Lopez bilang host ng programa at maraming exciting na guest din ang makikita nyo. So excited po kami. Ito po ay mga lugar na pwede nyong puntahan sa inyong bakasyon. Ito rin po ay mga papakitain din po namin sa inyo ang aming mga livelihood projects din dito. So maraming salamat po sa inyong continuous na support po sa ALCFI. So, tapos na naman ang ating programa, G. Tapos na naman, tita. Ang dami-dami nating napag-usapan. Ang dami-daming mga regalong naipamigay. Pero syempre po, higit sa lahat ang atin pong layunin ay laging magbigay inspirasyon sa atin pong tagapakinig, tagapanood at syempre po dagdag na kaalaman para pumapalakas pa rin ang pamilyang Pilipino. Ang inyong pong lingkod, ang inyong kasama sa buhay, Jing Castañeda po. At Tita Susan po, Tita Susan Afan, ang inyong balikbayan ng bayan hanggang sa susunod pong linggo. Bye-bye po. Kapamilya Konek sa DZMM. Kapamilya Konek